Programang ingkay pakangigan kada kiti nagtutuma pakasalitaan ti biag kinayat. Akas na napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nagbalin nga iti laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo ti biag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sa gudayon nga iti pakasalitaan, idi kalman laeng ni pangayab nga Daniel, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanalpaskon impataramaan kanyak ni Tata Pepe nga lugan. Apag isumat nga naggas simang pritin manong kane dinamag na nga dako. So, Daniel! Tata, nalpasan! Liplipas na launay. Kates-testing ko, nagmayat tandar na. Ay, kastawan ti ko nakmarok. Ako katumaykat tuman nagpatarimaanin kas pagarikan lang. Na, madi atata. Apay. Agsubli-subli kayo, kakasla sa anak analay nga mekaniko. Kahit ko nga sawa no adan to balin, no adan to sa bali, adan to dadael, maperdi nga laugan ko nga sa bali. Uncle, tata kita, mamano na kita agsubli-subli. Once, na natarimaan kon, dumawon siguro, ito may sa 2, 3, 4, 5 taon sa itong subliman sa bali ito Ferdinand. Kaya wala na mo ka nalain ka. Tila sa mo paglaingan barok, Daniel, lumakay kan sa matan nga barok, di ka malagasawan. Sa kung nakita yun, tata. Baka asawa, di ka agasawa. Agasawa to ino, agradwar ni ading ko. Di pagbasbasahin ka kamsat ko. Sino? Ni Tante. Ay, kita, mamali mo wala ito, tagasawa o, nagbasbasa. Narikat, tatati. Agakam ti dua akam. Padasa ang agradwar pa lang ni Tante, ha? Ito ang turpos, kita dapat trabahuan nan, matin bakik at ipanunutek. Narikat mo't na tilang kapsat ko ti pampanunutek. Bilibak mo't kang ka, Daniel. Talagang nakasaysayat ka kapsat. Manong name is speaking of Dante, kinikitak ti oras at ako maisunan. Naladaw man yung tiloko. Siguro, iti malpas ti klase na, inawis man hindi kiti barkada na. Barkada na. Pag pindasan naman ng name, naumat ka dito pakadlawak ngamunan ti ubinom. Iti arak. Unog sigarilyo. Yung papanan ng tunga di may sungsong as pagarigan na makibarkada. Buwan manong name, aksip ngayon, awanan ti umay. Insera ako manong name iti talyer ko, kat napanak ko man di tabalay, idi adagsar din nga tricycle. Tinalyaw ko manong name. May isa nga nalapsat nga babae. Kaya sa gawisyo tiriknak manong. Umpay nubiyak. Siyempre, bagik mo amok mo tagar-arapaap kat nung sa kurso nata ka babae. Di ma-detekto. Kunak mo na, ang sagiwiso mo tiriknak ng kawanong. Abay. No, ada mo kita gundaway no, ag-imagine kat ko amat usarak mo taima ka, sarili akmat, di ba? Ganun ang mga lalaki, di ba? Naroon ako sa digusak. Apaw. Exercise na ko nam. Exercise na ko. Siyempre, no, sabunak kat masagid ko, malakip na. Paparan na ko saan nga, kunana, wabwa, kunana. Pag gusto ko, tindirek na kakabayatang nagdigdigosak, naman natin. Nalapsad dati nga babae, manak umay kanya, kalbas nga nakapagplete, kan nakapanawan ti tricycle. Diba nga, malam mo, manong, malam mo no rabi. Rabi ka din. Nagsindinig silawan natin. So nga rabiin. Ito yung cellphone ko. Ito yung number. So, oras yung cellphone ko kat 6:45. Ay, rabi kaya man. Abay siya na masapol mo. Agpatarimang ka kung nakumangin. O mat ipatarima mo.
Dito ka din ti balay da tante? Kapsat ko ni tante ading ko. Iso nga goro rayek ta at kumakit at datoy ko man. Iso kumat nagluto. Iti pangrabi imi nga dua. Tatututwa ka lang. Abay, amo mo ni tante? So kumat masapul ko manong. Tapay. Di nakadipastrikin manong. Mati ko matawag ka duwak Baroak kat balasang ka. Kasla madiman no. Kasjay. Wala na problema na katalito Kasla madiman no ratay pastrikan kakit awan ti kaduata. Uroray ko man ni tanting ang gawid manong. Alangan ba't nga adak dito sangot ibala yung anak pastrikan? Sa bagay. O sige. Sumara ka. Sumara ka na ading na anak naga mo? Grace. Ama. Grace. Sabi ko matadumteng ka nga grasya. Idibiyag mi nga kapsat. Sumara ka. Manong name pinagtugaw ko. Tugaw ka grasya, your oray mo ni tante. Di mo kandi amo ti cellphone number na? Aman ngayong naka-off. Kahit na sawain, oray no tawagak ko maisuna. Diyak ba't matawagan? At in-off na. Kung dapat asak man ng idayal. Anatendin kag peso. Inaranda na siguro. Alag tugaw ka ha. Pilat home. Nakbasit agbog ko. Grasa pa ilaing. Kalpasan na, agluto akon. Ilakam ka ngit rumbing lahay nga manong. Gabutang, ditoy akon. Hala? Ditoy kan? So nga darwate. Naggasat ako na sang batanak. Kung sa anak pa na nakasaga ng agasawa adin ko. Gabuta, umuna pala pagturupusag ni tante. Sa akto agasawa. Sorry umun ni tanting agasawa. Ana? Ano to kanam? Sorry, kunak manong no umun ni ading mga tante nga agasawa ng sika. Kasano ko mga agasawa? Nagbasbasa? So nasawa na sika? Ala, naungat kamat manong? Halang agong unget. Naipigsak lang na yung boses ko, kapot na makakikiktot ka. Sabi ko, asawain na ka. Itian niya ka po. Girlfriend na ka? Saan? Oo, saan na ka magkama girlfriend? Madamdam ito nga magkakmanong. Yung kapay lagluto. Susapon. Ano man nila ito nga inaramid dito nga tante nga kabsat ko. Diyos ko. Makawanan na. Sige. Urahin mo nga rin din tante. Yung nuhan niya man problema yo. Saan nakiram naman? Diyak kaya't problema. Saan nagagpungtot ko na, diyak agungat ko na, ngam talagang makaungay at takmanong. Masurunak. Kaungot ko tikapsat ko. Hindi man na dito nga linulokong inaramid na dito nga. Ngam ko na nang handa ka no, nagnobyo. Nakarot kita sa... Abi nga, kahit na nga babae nga, makiasawa kayo ni tante. Ngayon naglapsat. Naglapsat nga babae, Diyos ko. Siyak lang ko man di mga asawa kayo ko, hana. Siyak lang di pangibagaan na nga sikat mga asawa kanyak, manong nuko na na. Papalan na kung mga asawa. Nagrumpi na ginibibig na, manong. Parang nga, pindas sukog ti barokong na. Naglapa na, nagitilegs na. Na iti bakit kita ya. Numuna ta sa bali madikrik na. Kagura ka. Naksapila na banyo. Ay, Daniel. Talaba sarsara ka. Di makadakas manong nemi nakaluto akon. Di mi pa'y makontak kan samat pa'y sumangpet ni tante. Nilalamit ko na kit. Grace, kuya, mabising kan. Muna, mabising kamin.
Ha? Kamin ko na. Uy, duwa ka ni tante? Haan, tawag mo't pa ni tante. Abi nga kamin ko na. Gapot to duwa kami. Sino ka doon? Ayan na. Abi di ba pinastran ka duwam? Ada kanyak ti ka duwak. Ada itibuksit ko. Masikugak. Anya! Makapauyag ka mo at Grace. Itay pa lang ang makikiktutak ka na gini magbagam. Umuna, imay ka, takayat mo nga, ikasar na ka, asawaan na ka ni tante. Ngam sa mo matgayam nga boyfriend, anak ka girlfriend. Anya nga ron. Ita, mabising ka nga doa, masikog ka. Kaya saan nga mamaling, di kayo mga na. Kaya mga hangag balin na alak mo, no? Hang mangan. O may karoon makan. Ay, anak klase nga makanti kahit mo. Wala ni kuya. Sumalit pa nagkita no. Liliwag lang. Magkikinig problema ang sama rin. Lamay ka naman. Kahit kamayata namang mangan kami manon na imi apo. Imasin mangan. Abay, mabising ka unay? Haan, matkid di kuya. Sabi ka, kasi na mabisbisinan ka. Nakaimima sa tiluto. Amo ba't yung mga ratyo kaya? Ama, nanagagango. Amo ba't tagluto ang hanga unay na imas? Ni mamang ko, amo na matagluto. Magusto akmet. Ang yung mas magusto na tiluto. Naglaying ka? Okay, thank you Isuno naktuman kuya. Nagluto? Uwan. Kaano? Ito agyan, panagyan ko dito eh. Tatalaga agyan ka dito yan? Nakarod ko ba? Masikog ka nga talaga. Uwan kuya. Sinot amana. Ni tante. Kasano ko nakasikogan nakakitsan nakabot nga nubya? Ayetem na ka? Haan. Iso na ayetem? Haan. Kasano ko nga dasikog mo? Kailangan man kayo magayan ayat. Hala, nagpiksa man yung taunim. Nakikiktot ka. Maalis sa anak, makitam. Diyos ko, ya. Alala, ituloy mo timakan. Tamad-damad istoryan to kanyak no kasano, tinapasama. Yung istorya naman ng nemi adda ka no barkada da nga nang bartek kada kuada. Uhen. Adda ka no inandaran da idi nga parte nga kaduana da kiti barkada na kat nagbabartek da. Nabartek da ka no ngagpadpada kini tante manon nemi kat adda na pasamak kada kuada. Saan da ka no nagugustuhan? Di da ka no napuutan. Ngayon pagkamumla ka no ta nakariing da kat nagpadpada da nga lamo-lamo. Nga tapakadlawan nga saanin nga virgin ni Grace manong nemi. Kaninyo storya kanyak ni Grace manong nemi nga saan nga mabalin nga awan ti mangikasar kang kuwana. Gamot alaksidan lakit ti inana na ito nakas pagharigan ta saan nga itong panlitan ti ismo. Dagdag kala problema na kosta. Ako nagtinakim kumano. Alas 10 nga tan manon nemi tinabi nakaturogan ni Grace. Naturog manong nemi ti kwarto ni tante. Inyor oray ko manong nemi sumangpat ni tante amang kidi ko nak. No sumrek sa bagay awan tulbag da jay. Tagtugtog agtugtog. Hindi tayo dagtugtog. Nagawid kamit lagayam loko. Nakunak tinakim ko. Pinuyat na. Inilokat ko tiridaw, manong nemi, dinisnog ko. Alay! May managdanog ka, kuya. Sumur ka. Apita ka lang. Mapatay nga, agawid ko, kuya. Api nga nagawid kawit lang. Umot sa bali pa, panak, tarantado ka nga talaga. Napanandigit pa magbagaken ka, tante. Napanandigit pa magbagaken ka. Kuya, diyak nagayaya tante amin. Tiyan niya!
Amo mga dato ni Grace, ang tawag na kanya, tada para ispiyam. Dati ka rumata, ang tawag na kanya, gamata tinawagak, pakikita kita mo no, at umay dita, mapandita balay mi, kuna, katagpeso. Isa din na yan na kuya. Ada ta kwartom. Sut naging mauna ka naturog. Laikan. Ano? Sabi ko may nak. Kaya nangarot ka asawa, M-Town. Kuya, diyan kaya. Di mo kahit yung mga asawa kang kuha na? Haan. Ay naglokohan. Ay naglapsat. Ang dami na naglapsat ah. Kursunada. Kat alam nung nga dito, kat na si Kugam loko. Basta niya kaya kuya. Asawain ko mga rod mo, saan ko ngayetin? Kaya sa baling nga patpateg ko. Sa may sa, graduarak pa kuya. Kasi nung nga din. Kasi na kaya rin nagawin. Hindi, bugtakin ta, guyod-guyodin ta. Loko. Isa ganti mga asawa kang kuha na. Anya? Ipasawam kanyak na si Kugam? Basta saan ko kayat kuya. Kaya nung saan nang gagawin akit, di adakadwamon, adakadwatan. Isot para luto, isot para laba, isot para dalus. Kadwam iso na dito talyer, isot asistan mo, isot kaheram. Oh, di mayat. Diba? Ketsak, inak malatag basa. Kasano pa nagyanda ka dito ay? So nakaidana. Hindi, nakain mo kadagkada ka yun. Hanga ka mabalin, no? O, pisaan ko ya. Talungat ti kwarto. Natalo dututwa. Hindi, siya akong taggada dito sa alas. Nalala. Dito kang ordin sa alas kang ganda. Yung sa mga sasarikandayan ni Grace, ha? Oo, talagang saan? Ora yung paitaya na. Loko, nagpintas. Napimpintas pa di kursunada, kuya. Basta, aramidak di amin na pumuspusan, tapos manubiak na di nga babae. Ora no at danubyo na. Kabigatan na manong nemi na sapak matikonak ng adapay na sapsapang imsyak manong nemi. Iti kusina adak kirkiraan. Iti mapanak, ay, good morning, kuya. Good morning, Grace. Nasapa ka? Uwan, kuya. Nakaluto akon, pamigat. Kuya, tebelangat ka, Pem? Saklatan, sakon, kuya. Baka di mo patangan titimplak. Amuan. Basta. Sige. Tayo na kang dito si Ar. Manong Nemi. Kaslasan na pulos nga maisina itiya. Sirmatak ti baka buklan na. Nakabestida manong Nemi. Arwatan tiya. Ada ko nada nga parabalay. Dede barukong na ti. Diretso ita nga kinitak. Dumabesang ko nakita ng agminar. Awang brana. Ano nga talaga ito ilapo ya? No, ni tante kat nasigugan na. Dikat kahit nasawan, naara-ara ko pa ni tante, na romansanan. Yung saan nakanungan ka na puutan. Kahit na nga disawan, no saan nga kaya at no saan nga ikasar ni tante na ito nga babae, siyak ti mga ikasar kang kuwana, lakaw. Arig na natin, nagalalusan, kapsat, nagalalusan. No. Namuna, umis isbuak, diyan man makaisbot, tumang, susamo. Nagmulobo nga, nagtotbrasak manong naming kalbasan na napano ko nito yan. Natemplakon ko ya, parawanak man, naimas na templam. Wow, kapag iso. Magustam ko ya? Kumusta nga itilotom? Barabaring ano na imas sa ngayon na kaspagarigan takurang ti imas na. Isuro na to, ha? Tapay, ano nga talaga tinantam? Inak madlang basa. Taore ka dandal malpasan ti semestre. Ito no, malpas ti klase na. Diyan ka mo. Numalo ko kang madla ni tante nga mga kasal kanya.
Di nakakayat nga ikasar ni tante. Kasano nga rin din? Saan ko yung bakbaka mo kinimamang ko sa dunot ayan ko. Basta lang yung bati aklatan ti surat ni Jai. Nagpakpakawanak, tasang ko na tong palting karik kang kuwana. Ngayon karik madla sa Jai, nga ti pa nagsublik, kadwak ton. Ti agbaling asawa. Ang mga bagadigan ta, saan lata kahit ni tante. Mabaling ka di kuya, nga dito'y ko pailaeng. Aganggang ipas ngayon ko ti anak ko. Tabarbarin ko nak. Inton makita ni tante, ti anak mi, kat ikasarnak ton. Ipat patig mo ka ti ni tante? Haan. Ada sa baling alab na ngamin. Ikaw kasanuwar makikasar ka no sa mong alab. Saan mong alab? Kan saan nakamat ng alab? Kahit mo ka nagdasawan, aganakak na tanang balasang, aganakak ako mangikasar kanya. Awan tumala sa Serbina, ora ikasar na ka ni tante, saan ka tumala nga naragsak, ta saan nakang ipatpateg? Ken saan mo met nga ipatpateg? Kasano nga ron? Di orayan, ti may isang nga lalaki nga mangipateg ken kakanipatag mo. Tapno isot mangikasar ken ka. Sino ko mga ron? Ala kuya, api ko sa panagkita mo kanya. Kuya, ay, isudeta ni tante. Nane, kuya, ada klasem? Ada kuya. Di ag kuya kayo nga rin, ada klase yung nga muna tulatan. Tsaka ada ka kuya gusto na. Ang mga saan ko maaram na tipatpatag ko, no, kuyog kami. Ang kamakikuy-kuy ka, api ka nagawit, ay may gantoy. Tsaka dimot ko na ken ka. Nasaan ka ngayon? Tsaka dimot kong kanakang ka, nga ora anyat aramin, saan ka ikasar? Uy, no, di na kaya di saan? Basta dituyak. Di ngamin, kuya, dituyak. Ora sa anak ikasar ni tante. Dituyak. No, malpas ti klasak, di agawid akton, nasak tagluto, sak tagdalo, sak taglaba. Na pala kayat yo, ilabang kay nga doa, ilutuang kay nga doa. Sige na din. Alala, nangasot ka na. Alam mga garo din tante, umuno na kan nga rumwar. Adi na kamot kakayat kakaguyok ni ni Grace. Iso ayat hanga mangayat. Siyak ti saan nga mangayat. Sige. Saan ka saan? Rin mo nga ron nga nagsaroon no digiti duwa maron na yun. Kat siya, deta trabaho man rin. Nakadupangtad ko nga taramnan man. Ado pwede kita saan ko nanalpas, adaman na kita maawat ko. Amo lang kita gangganatan pare. Kaya na adot awat. Hindi ka kumakamin mga alat ka doon kaya. Iso pa pakpakan ka susultuwa. At adamaalak para iawat matlaeng ti amuna. Higit susurom Di naman kahit ti pasusuruan. Narigat pa rin mangayab ka sa mususuruan, panawan na kanto ni masusuruan, kakompetensya na kanto sa bagay. Kayang manlata, basta nag-uri tagibanin. Buntunan ko na kuma. Sige, makalawas, malinan. Katalo daw, mabalinin. May malpas ko lagi dito talo, ita, sa maisento na bigat. Sige, may katlo nga aldaw. Sublyanan to. Alam mo na. Tingarod advance mo na. Mga advance ka lahat sa ngaribon. Ano ka doon? Tanong kas pagaligan ta, sobra. Di isublik tumatlaking ka. Sige ka rin, sa ngaribo. Nagbalin nga nam ay ko manong name ni Grace, idi adda, iti sidong mi. Teko na kon. Sanda agin inuni kay ni tante. Sampai kahit ang asidgan ni tante suna. Takamlatat kang kanayon ngagsasalita ken na agdenden na. Dapat naging gundawin no kastang Sabado ken Domingo manong may naktulungan ni talyer. Conforme ti mabalin na nga saludsuden no iawat ko. Yaramidan nak ti itimplaan nak ti kape. Wano saan kat ang merienda kam nga duwa. Wano saan kat isot mga sis kadagiti umay nga customer. Pare, Daniel,
Pare, adamat kadwa mo. Di mo gini, ang kadwa maganda lalaki. Oh no, wow. Asawam samat isuna, Andre. Kung mo di mo amot garan, nagpinsamin dati asawa. Ang kong asawa. Ang kinasawa ka ron, ni Tante? Hamat, handa mo't pa nagkasar. Ay, handa pa nagkasar, nobya ni Tante. Nalalaing ni Tante ngam si ka. Nandagan mo wala saan ka? Grace, tata, ngam saan ko nga nobyo ni Tante. Sino ang tinubyo? Awan. Oh, madgayam. Oh, anak, makunam Daniel. Handa madgayam ngagnobyo ka ni Tante. Sigan. Ni tata. Kahit nakumarot, kahit nakadito may sila nga mekaniko. Alaman. Di saludsudong ngayon ko na. Balasan ko. Saludsudong ni Daniel, no, kahit mo iso na kami sa mekaniko. Ure mong basurero. No iso pakariknak ti ayat tata. Apik iti nga saan. Okay lang. Naka-first base ka, Daniel. Talay bagbagam. Talaga man. Ure basurero. No talaga iso pakariknak ti ayat. Ure kotsero. No tricycle driver. Agsaserbi akad karud kini Tante akastoy laman. Temtem belakat ti kape. Oh, napayawat mo. Ited ko. Yung aramidang ka ti merienda. Agkasasangot ng agmerienda. Di ka man nagangangaw kasta. Ano nagangangaw? Hindi mo kayo di saan. Palawag ka man lang eh. Hoy, papanamon. Nakagluton. Imasem nagluto. Gat talaga ka na imas. Manik mo din soro na. Idi nga rabi manon nemi awan ni Tante. Tinawagan. Tante, kuya, apa yan? Di ka nagawin? Malado ak, kuya. Apay, ada date mi kini Violi. Violi? Sino? Dete ko naking kang ipatpatid ko. Nga mada boyfriend nan. Kuya, agsal-celebrar kami. Inakin mo son, nanubya kon. Naagaw kon ka na di boyfriend na. Tarantado ka. Adda babae dito yung nasikugam. Adda ka dito nga mga agaw, tinubya, takinubya. Adda lang arod kasar mo to yun. Di ko tiyak matayitan. Di ko kumlatan. Agbabawi ka to. Alang agbabawi. Basta nanubya ko ni Bewley. Imsa mo pa lang yung kwakwain na. Nagbasbasa ka pa lang loko. Agretura ka pa ay. Kuya, no problem. No kaya't mo tag-asawa, di umuno na ka. Sino ka mag-asawa eh? Ni Grace. Gago. Agbali na ka pa nagkabutas. Ikasaro ko tinapututan, uno na si Kugam. Ang bali agad, agkapsat naman. Awan sabsabali ako nada. Anong name sana ka makaturog? Rimuara kita silad ko. Napano kita sa ako? Agpaparir. Diyak man karot ang mo tag-sigarilyo. No, ag-sigarilyo ako nakko. Candy Ada mulmulmula ka candy. Ada nakabulo sa kanya ka candy. Di ba ka munta dagtim, kuya? Oh, Grace. Di ka ba nakaturog? May parit keng ka. Tiag puyat, kat masikog ka. Awag gayam, kanot na uding parang pa-check up mo. Di lang last week. Manaw bulan na yan. Talungang bulan na yan. Mada kami ni magbagada kanya eh. Ganya. Mati ka nunusang nga masibugan. Anang arti aramidon tayo ta. Kaya di nakamat kaya tasibugan di aking putot. Di huwag gayam, napasungbat na kanon ni Violi. Ano ya? Naagawan ni Tante ni Violi? Manipod ka ni Edgar? Apay amom ti istorya na ta? So na mas daawak ka ron, no? Apay nga binartek na kami. Kada kam tinagkaidda. E dito ta, tikayat ni Tante kat ni Violi. Hala? Naglaingan nga Tante no naagaw na ni Violi.
Kuya? Aba di ka makaturog. Awad. Dati ko nakin kay tay. Madi ka no sa awan nga masibugan. Suko nada. Suko na to doktor. Haan mat ka di Kino anyat ko na doktor sa tutong balan. Magkapamatpati rin ka nakasibog-sibog. Kasi nakanumula. Kada nangarot kahit mo kita. Ito ko mamang sibog. Nagkatawa ka. Sino kahit mo mga sibog siya? Di mo kaya? In behalf kiniading mo? Si Kagres ha? Diyan ka sa ngangaw. Ano nag-ngangaw? Tabi ko makayat mo. Di ba, hanyo nagayayatan, kinitanti deta nga napasamak, gabutan, nabartek kayo ken saan mo nga iaeten, saan nakamat nga iaeten. Ita, agpasibog ko kanyak, apay iaeten nak. Katsi ka, di na kaya? Manipod di adak dito Kasi nasaan ko na kayo ti pumanaw. O rin papahalawan dak. Kabutan na sa nakakon, ti lalaking ipatpatag ko. Yung samat nga mga patpatag kanyak. Yung bigat, agawit akton. Anana? Nasaraka ko na, ti mga lalaking ipatpatag ko. Yung dinakmat ipatpatag. Daon sa Serbina, pumanawak to na. Sinagkunakin ka saan nakaipatpatag. Dinamag mo ka din? Hampay. Yung mamam ka din isun, no? Sino ngamin? Hindi ko lang makadlawon. Siya? Uwin. Parang siya nung sa nakayat. Timak derak man. Wala pa panamon ka silad mon? Talawanak ditoy? Nagtimak derak ta. Patak dereng ka. Lomekan. Pananta. Nututikayat mo. Silid mo? Silid ko. Ha? Pagkaidaan ta. Tapos nagsibog ta nga to. Kahit mo asawan, kuya. Oy, ba't patag ka? Oray no saan nga siya kati. Psst. Tawan sabsabali. Akas ko na ni tante. Ngam kayat mo? Kayat ko, Tapos maraman na ako. Kahit naraman ang maten. Ako napupuutan. Jack amo no kasalot. Imas na. Uno sakit na. Idata. No si kakin siya. Hindi marik na ako. May bagak no kasano. Oh my God. Sinakroy na. Baka may batan na ka. Apay batan ka kumapay. No kahit mo katulog yan. Ninanam ko, digiti bibig na manong name ya pauna yan, tira ito yung tinabayag kong inararapaap, kat kasta una yan manong name, iti panaggagar na iti armas ko. Kimpet mat iti abak, tengad ko manong name, kamayata na magmag na kami, kat nakaamalak lata ka digiti lips na. Iti kwartok manong name, iti simrekan mi, paida ko ni suna iti kama. Inikat ko ti arwatek, nakalalistumot nga ng uksubi ti arwatan na manong. Pinagpadpada kami nga lamo-lamo, si magpatak iti katre, pinandaga kun manong nemi. Nagrai pa ti barukong ken parukong, naglanang tinakapapaod na ginibibig. Impababak manong nemi na ginibibig ko, inagkak ti tengged na kat nangig ko ti, Daniel, Grace, kastoy ka di hala. Hanggang narik na ti kastoy ini, kastoy ka, Ipababak pa iti bibig ko ng nemikit makikita ko ti kabinpindas ti sukog nga mansanas iti barokong. Kukuha kay tago na. Daniel, tas tao na iti panangkaramkam ko naman. Karamkamag ko naman. Story mo iti asong na, Kuya,
Kabayatan ng harkaram kamak manong name ni dito aman sanas nagkarayam ti dakulap ko tapno sa pulek surbiek sa dinut ayan tirwakan ti kuweba. Basta o ni maten ti basana manong. Huwag nagalisto adim mayo, dim manon, dimmanom. Pababak manom name iti bibig ko tainak ka igupen ti kastoon na yung tibuslon na manom name. Inigup-igup ko manong. Saan ako na marigatan na ta. Adan simret ko na. Thank you king katante. Sikat ta. Nangusat kat siyak itat sumarno. Siyak itat agsibog ko na. Adadan manong name iti panagasog ken panagiraw na. Iti talaga sa taon na iti panangkaan ko. Iti ta. Apo nakabasbuslon manong name na. Apo. Oh. Daniel, Adamat idin pa experience ko manong name one night stand ama mas pasamak no kasta nga mailiwa ka talaga. Ket no anya tamok ison timpakat ko kini Grace. Nakapapautak iti baba manong name namin adu kanon isuna. Kita kanu pala marikna na ti kastoy nga panakaitayok-tayok na manong name. Tinaisang sangayan, manong name nga marikna na nga talagang ngarugsunan. Hindi talaga gumanatan manong name iti armas ko, nagpangato kat di magasak iti barokong na napaot mat manintin nakpanang kiram-kiram. Kabayatan manong name nga basak-basak iti ramay ko iti pinanawak nga disuon. Ayun ka, manon neme na malakmanan na ginibibig na kalbasan na imbiat kontipana kita. That's so. Ngimarahay ko na napailag, dakdakil nga tat, kukuwak ng tikukan ni tante. Daniel. Nagmayat. Daniel. Mapanak manon, Daniel. Nagpapas kami dito nga nagpatnag manong name ito saan nga nag-awawid di tante. Ori nga ta nagawid. Ori nga ta amuna nga may maysa nga silid tayad mi. Baka dadda nga maragsakan. Ngayon kabigatan na manong naming inbagak tinapasamak. Kahit mo sawan, kuya. Talaga nga, dakayon kini Grace. Matan di problema, kuya. Da kami matan kini Bioli. So nalaing ta. Tanya. Mangibang pang ta. Ni Edgar. Kalaganan ka. Apay kami nang agaagaw ka. Loko. Adala nga dito yun. Umagaw ka pa lang. Mga bali Para kamat kang ka ni Grace. Para kamat kanyang ni Bioli. Nanguro na kita. At napasamak mi trabi. Kasi anong tiba nagturpos mo? Kuya. Agturpos, aklatang agturpos. Gamutadan na kinaawatan mi manong name kini Grace, nagtulagan min nga mapang kami umamo kini mamang na. Napang kami nga ron Kinawan tinaramidan ni mamang na. Ay, kit pagyaman naglaon na anak ko ta, sa mumat lang yung tarayan ti anak ko. Tis rumbing nga pagtarayat kang kuha na nana. Mama ko naman ron na. Ay, mama, gabuta ipatpatik ko. So na lang, pasensya kayo, umunon na ti kasar, ngayon ti palagraduar na. Ang abali. Basta may ikasariso na. Pero may tulad na tumadlang tagbasa. Kaya talaga ka di nga patpatag mo madlang tanak ko, unay-unay, mama. Kaya patpatag nagpatunay na Grace. Uwan, mama. So ang pagdanagan nyo, Jack agbabawi. Kadi-kadik ka na kayo. Ituloy ko tagbasa kalpasan nga maipas nga ikunto ti apo ko yun. Hindi maipas nga yan manong name ti anak ni Grace nga babae nga iso da ito ni Jennifer. Alakit inrehistro mi Kat siya timbagami nga nagan na siyempre. Nagnaed kami siyempre tribalay manong name akadbami ni Jennifer. Irin to tante, manong name kita. Hanggang makatal na. Na problema tante? Kuya, mabaling ko nga ubayan ni Jennifer. Kaya mo na. Mabaling mo ba niya kanakam? Ana? Kaanakak? Ang kananak ka ron? Sloko ka.
Kaalakak na putot ko. Siyak tininagan, ni kabil nga amana. Kansan doon yung magkakengkuha na, no sinupod ng amana, no di kat siyak. Kumusta ka matagin, Bioli? No makapagrador ka malaki din. Kaya natatrabaho min ko ya. Siyak tumaten sumarunong kasama. Kumusta mo ka? Naawat ng tinapon, no? Ang dapat sawali man na girlfriend na. Kahit nakasahuan manong naming kat awanin ti problema mi kini Grace, aw maten ti problema ni Tante, kini Bewley, taawanin saanan nga ibang pangtapay ni Edgar Isuna, tainawat na siguro nga saan na nga talaga nga para ti may sakit may sin. Napasarunuan manong nami ti may kadwa nga anak mi kini Grace, hindi ta makapagturpus kada damat ten trabaho. Ilad ng trabaho, manong name ni Kapsat ko, nag-asawa damat ka ni Bewley. Kahit kabot na talaga, nga damat mamalin na Bewley, nakapagbalay na nga dagos. Buhayin manong. Ang trabaho kami nagpadpada kay ni Grace. Mga opisina isuna, irinto ta siyak, intultuloy ko matlat na titalyar ko manong. Irinto, tadidwa nga anak mi kay ni Grace, ket ti katugwang babae. Di mga ayawan kanakuan. Awanan tinagbali nga problema mano. Tapa nag-isa pa para ki asawa ket dumteng do talaga nga kari. So ako na, jakmet laeng nakuna makuna nga nalakayan nga maro, takalkalingan na laeng, na magbasak met laeng ti kabsat ko, imuno nakpagid nga nagkasar nga ti panaggraduar na. Taing karek ini, umunan tupay lang graduar sakto ag asawa. Ngim imuno namat nga dimteng ni Grace iti biyak ko. Dito nga ron, ti magasalita ak, manong name kadagyaman naklaunay, iti anos mo nga nagibasa, ket sabi ko at damat ni bati na nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biag, kadagiti padak nga dimngeg, more power to your program, and God bless. Tuwing nga dagyam nga pagayam mo, Daniel. Thank you mat kang Daniel, thank ka pa nagsurat.